mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Lagi kong inaabangan ang inyong programa. At sa pagkakataong ito, ay magbabahagi ako ng sarili kong karanasan upang aking mapakinggan. Itago niyo ako sa pangalang Ina, 23 years old. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Kaka-resign ko lang noon sa trabaho nang magkayayaan kaming uminom ng aking mga katrabaho. Inabot kami ng 10:00 ng gabi bago magkayayaang umuwi. Natipsy ako, pero pakiramdam ko naman ay makakauwi ako. Nung pauwi na ako, bumaba ako sa may tapat ng dating Star Mall kung saan ako laging sumasakay pauwi sa amin. Halos 1 oras na akong naghihintay ng bus, pero wala pa ring dumarating. Hanggang sa may nakita ako. I saw a man standing in front of me. Hindi naman siya ganun kalayo. Hindi rin siya ganun kalapit. Tama lang ganun. Nagkatinginan kami. Tapos kumiti siya sa akin. At nginitian ko rin siya. DJ Rocky at DJ Jello, ang pogi niya. Maputi, may pagkachinito, matangos ang ilong, ang ganda-ganda ng mga mata, at ang ganda at ang cute ng smile niya. Nung una, napagkamalan ko nga lang siyang bading kasi parang malambot siya. Lumapit siya sa akin. Tinanong niya ako, "Nag-aantay ka rin ba ng bus?" Sumagot ako ng, "Oo ang tagal na nga kanina pa ako dito." "Lucena din ba yung sasakyan mo?" Sumagot siya ng, "Oo, uuwi ako ng Quezon." Then tumango ako. DJ Rocky and DJ Jello, pakiramdam ko, gusto niya talaga akong kausapin. Charot with harot. After few minutes, lumapit uli siya sa akin at tinanong niya ako kung gusto ko raw bang puntahan yung isa pang sakayan ng bus. At dahil gusto ko talagang makauwi, sabi ko, "Sige na nga, tara." Kunwari pakipot lang, pero talagang bet ko ding sumama sa kanya. At habang naglalakad kami, nagkwentuhan kami tungkol sa trabaho. Pagdating namin sa isa pang terminal, nagtanong kami sa gwardya
kung meron pang bus. At ang sabi, wala na raw bus sa ganong oras. Kaya naman napagdesisyonan naming bumalik na lang. Bumalik dun sa una naming pinaghintayan. Kaya lang, wala na talagang bus na dumaraan papuntang Quezon. 2 oras na kaming naghihintay. Kaya nagdesisyon kaming mag-iba na lang ng pupuntahan. Bumiyahe kami papuntang Calamba. Sumakay kami ng jeep at nagpalipat-lipat ng sakayan. At habang nasa biyahe kami, napatitig ako sa mukha niya. At alam ko na ginagawa niya rin yun sa aking mukha. Pagkababa namin ng Calamba, matagal din kaming naghintay. At habang naghihintay kami, tinanong niya ako, anong first impression mo sa akin? Sumagot ako ng, ha? Ba't mo natanong? Sabi naman niya, wala lang. Gusto ko lang malaman. So, ano nga? Then, tinanong ko siya, silahis ka ba? Sumagot siya ng, ako? Hindi, lalaki ako. Mga kaibigan ko lang, puro mga babae. Sumagot ako ng, akala ko kasi silahis ka eh. The way you talk kasi medyo malambot. Sorry. Then tinawanan niya ako. Tapos nagulat ako nang sabihin niyang, ikis kita dyan eh. Nung sinabi niya yun, hinawakan niya ako sa kamay. Tapos parang nilaro-laro niya yung daliri ko. Ay! Sabi ko, baliw ka. Fast forward, dumating na yung bus. Standing kami, so magkaharapan kami. At nung medyo malapit na akong bumaba, tsaka naman kami nakaupo, magkatabi kami sa bus. Nang bigla na lang nanghingi siya sa akin ng kiss. Nagulat ako, DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ako pumayag. Nung una. Pero nung malapit na ako bumaba, iginawad ko na sa kanya ang matamis kong halik. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nakipag-kiss ako sa taong hindi ko kilala, kahit pangalan hindi ko man lang nakuha. Although, hiningi niya naman yung number ko sa Telegram at dun kami nagkaroon ng communication. DJ Rocky and DJ Jello ayaw niyang sabihin ang kanyang pangalan. Akala ko gusto niya magpaka-mysterious. Kaya sige, hindi ko na lang talaga inalam yung name niya. So, eto na. Message kami tungkol sa mga buhay-buhay namin. Pero aside sa mga ibang talks namin, meron na rin kaming dirty talks. At para bang gusto na namin na makipagkita sa isa't isa. Hanggang sa nagdesisyon na kami na pumunta sa Pulang Hotel sa May Alabang. Alam kong alam nyo naman ang itinutukoy ko. Marami namang ganun doon. So nag-set na kami ng date. Kaya lang DJ Rocky at DJ Jello, a day before ng scheduled date namin, bigla na lang akong dinatnan. Wrong timing. Kaya sabi ko sa kanya, mukhang di tayo matutuloy kasi first day ng menstruation ko eh. Pero nagulat ako sa sagot niya sa akin. Hindi naman siguro ganun yan kalakas. Ituloy na natin. Nanggigigil na ako sa'yo eh. DJ Rocky and DJ Jello, hindi na ako nagpapilit pa. Kinabukasan ng hapon na tuloy na kami. Nauna siyang dumating sa Pulang Hotel.
Kaka-out niya lang sa trabaho that time. Ako naman galing pang probinsya. Abay dumayo papunta sa Pulang Hotel sa Alabang. Pagdating namin sa kwarto, kumain muna kami. At doon na naganap ang bakbakan. At masasabi kong literal na madugong bakbakan ang naganap sa aming dalawa. Nung una, pamoling-moling lang talaga kami. In short, nagmamomol lang kami. Hanggang sa nanggigil na siya sa akin. At ako din naman nanggigil sa kanya. Kaya bumigay na ako sa kagustuhan niyang matikman ang dinuguan. Oh my God! Naghalikan kami. At talagang napasabi ako ng A, E, I, O, U. Hindi ko alam kung may lahi siyang vampira. Pero talagang gustong-gusto niya ang pagkaing dinuguan. Hindi ako makatingin sa kanya. Dahil at some point, nahihiya ako. Kaya nasabi ko na lang sa kanya ay, sorry kasi ikaw sabi ko naman sa iyo first day ko. Then sabi niya sa akin, okay lang yan, iniisip ko, ako ang una mo. At nagtawanan kaming dalawa. Lumabas kaming dalawa. Nasulit ang aming bayad. Pagkatapos noon ay sabay kaming umuwi. Sumakay kami ng bus at nagkwentuhan kami. Hanggang sa tinanong niya ako ng, makikipagkita ka pa kaya sa akin? Sagot ko naman, oo naman. Baka ikaw ang hindi na makipagkita sa akin DJ Rocky and DJ Jello. Pagkatapos noon ay gumawa ako ng research tungkol sa lalaking yun na mahilig sa dinuguan. At nalaman ko na may asawa't anak na pala siya. Kakakasal lang nila at kakapanganak lang ng asawa niya. Kaya hindi na ako nakipag-usap sa kanya kahit mahilig siya sa dinuguan. Yun lamang po ang masasabi ko sa istoryang ito. Nalugi ako. Akala ko siya na ang dawan ko. Yung pala, titikman lang ako. Kaya sa mga kababaihan dyan, huwag na huwag kayong bibigay. Kahit pogi pa yan. Kahit chinito pa yan. At kahit na sinamahan ka pa pauwi niyan. Malay mo, titikman ka lang niyan at hindi paninindigan. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ina. At ito, ang aking SPG. As in, Super Back Ganun Secret 5.